Ika nga nila, love conquers all. Magkakasama sa hirap man o sa ginhawa, sa sarap at pait ng buhay. May tuturing natin itong pinakamataas at pinakamatamis na paraan ng kabutihan. Ngunit sa kabila ng matamis na pagmamahalan, ito rin ang pinakamapait. Dahil sa mundong ating ginagalawan ngayon, puno ng diskriminasyon at pang-aabuso. Sapat pa rin ba ang kapangyarihan ng wagas na pagmamahalan upang may pahiwatig ang katotohanan? Sapat pa ba ang pagmamahalan upang makita ang daan sa kadiliman, upang malabanan ang kahirapan, ang kanser ng lipunan? Ngayon, sasagutin ng pangkat ng Photo 2012 ang mga tanong na ito. Ipapakita ang katotohanan sa likod ng tapat na pagmamahalan ng magkasintahan sina Elsa Lando. Sa sulok at may